Karon na si pastor na po nang mangutana kay Sir RGC now for 15 minutes. Karon panahon na nimo pastor para mangutana na katong imong ipangutagan na dinhi hawa pag ito ba kay karon muaman ang panahon sa pagbanubad ni Sir RG. Sige mao na magsugod na ta karon. Time starts now. Ang akong pangutana mo siya, pangutana ko nga pagtubag niya, gisupag naman mo ni Perminti, Pentecostal, may bro, dalawa na, dapat utana ko, ka, nga ang Katoliko, mo tinuod ng iglesia, o tayo ako supak ko, sa mga mong gisupag, na Perminti naman kasupak, supak, sa akong liwali. Ang siya pangutana, Pastor? Dapat, nagwali ka, di ba? Ipamatudan, alis mo hanahan. May hakas. Pasensya lang kay karon kay panahon siya sa pagpangutana, bawal sa komentaryo. Panahon na siya sa pangutana. So pangutana lang ta. Ang komentaryo niya ako nasa another 15 minutes sa pagpabarog na to. Sige mo na. Ako pangutana sa Moni. Pamutunan mo nimo ganiha nga dunay tinuod nga iglesia. Kinsa man ang imong pamutunan unsa iglesia ha? Ibasa na ganyan ang Biblia ganina, St. Matthew chapter 16 verse 18, ingon si Kristo nga, bisan ang nangaan simple di makabungkag ini. Kung sa manang pasagaysayan ka na iglesia, walang simbahan katoliko. Nagisgot man ka ganiha og Pentecostal Community Church, imo akong sa man imong barugan. Ay, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ginawa ng iglesia gito kundi Kristo. So, mabasa na sa Biblia na ang iglesia ng Katoliko. Ay, ang kanang mabasa sa Biblia, iglesia Katolika. Asa na sige daw. Eh, kung na kayo mabasa, Pastor? Tanaw to dre. Dili, ikaw na kayo sa mga ebidensya niya yung mga Ayaw! Ako sa Bible. Ani ha? Ako, nagmutana. Ani. Kapalo ba ka ng referensya, di na tinuod. Ano ba? Ako talaga ng buto talaga. Ani. Ikaw man nangayo sa kuawang ebidensya. Basta sabi niya. Dili pwede nga ikaw ang mo-provide na akong ebidensya. Okay, sige. Biblia. Sige. Kung na ako'y mabasa, Sa Biblia. kung ano natin yung diskusyon, Sa Biblia? Sige. Sa Biblia. Unholy Catholic Church, mabasa sa Biblia, letra por letra. Sige daw. Tanaw na to dre. O mabasa na ko, Pastor. Pildi na. At bitahon ninyo nga ang Pentecostal Church, dili iyan ni Kristo o gigamit na siya ba? O imuha ng isulti nga ang Pentecostal Church. Igamit sa yawa. No. Imuha na ng problema. Dili na ang problema. Yan ang problema ikaw. Imuha na. Kaya naasa na niya, Pentecostal, mura maghihinip. Sa unang panahon, i-apin mo rin mo sa una. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.